Hindi mapunin niya, kung rin ang kwarta yan na. Maaram na ako, madiskarte ko yan na dali. Boss, ante mo boss, mami boss. Ano yun eh? Aris ka dito boss. Saldo, ano mo sa? Bosa? Oo, Next magdamit wedding. kayo, magutom. Pira ni. 20 na ito boss, 20. Kaya may bunay. 30. Sige, sige. Boss. Kutsara, kutsara. Hindi boss. Ano yun namin yung lamas? Oo, putahin lamas. Ah, hindi dahon. Dire ko nito. Aus. Kaso na. Sarang ito po sarang. Boss, kaon la boss ha, pagpagabusog ka. Sige boss, kaon la. Limon boss, patayin limon na. Natin na. Oo. Ano yun eh? Aras ka dito boss. Aras kaldo yun eh? Oo. Hindi man marasa. Logat ka man liwat. Rasa daw ano? Marasa niya mo, marasa. Hala. Kila. Sige na nga nit lamon, nayagang ka pa na din ang marasa. Nagtitigil lang, punahan niya rasa. Adin mami, ba yung gusto mo? Mami, liwat ka namin. Napira ni. 20, mami, 20. 20, sige. Kailangan gap. Adi ano man adi? Mami, tapos. Mami? Kunting kay, gap. Adi oh. Aray, marirasan niyo. Marirasan. Huwag niyo pa din. Makina daw ka din, makina. Dabot gusto din. Marasa man. Yan eh. Manim. Tara tubig. Marasa. Tubig, tubig. Libos, libos. Libos ang tubig. Salamat. Guti-guti ay lang boss sa kay. Makikumutukan boss. Nagmami ka pa. Manin rasa ini. Ano mo rin maninig para sa rasa? More tiyo na gusto mo. Duwa na nga, niluwag goto na yan ni mami. Hindi naman pa natiri mo ron. Ano niya kan? Waray boss, waray. Kaon na boss, kaon. Ini marasa. Tara po sa. Isa pa sa. Sabaw pa, sabaw. Isa mo sa. Ano paggawa na paggawa kay. Wala man rasa. Paspasin, Brad, paspasin. Adi boss, adi. Malapit man yung customer. Marasa ini. Bang, waray pananam timdila boss. Diwa na. Ilawigan mo, payo marasa ka nakatimdla. Musa na lang, musa. Tayo musa. Sabaw, sabaw. Musa. Sige na yung pagre-reklamo ngayon sa di ka marasa. Kasi pag dinugang na yung matsabaw ngayon. Ano? Sige na yung pag dinugang at sabaw. Kasi ka rin marasa. Taging sagmo. Pero ang baraydan. 40 na po, 40. Mabalik ako. Madali lang. Madali lang mabalik ako. Mabalik ako. Sige ka lang mumalik, gansuon mo kami. Babay lang ko. Nagpisa hindi rin marasa. Babay lang ko. Kabaraka. Dili marasa na liwat, sige na nga itim lamon, dili marasa. Mabalik ako. Titikot ko. Diya. Mabalik ako. Kabaraka. Get balik ngayon. Oh, mabalik ako. Kasi parang mabalik ako. Titikot ko ladi. Ano ba lang ada? Gansuon mo kami ito. Direk maganso. Kabaraka. Ding pa rin sa baw. Makasala. Oh, may payakan-yakan ka pa na dili marasa, tapos maro ka sabaw. Sige lang. Kaya mabalik ako. Sige lang sabaw. Kaya? Oo, lagi. 40. 40. Sige. Ito nga na, tayo sa dubag, magpasok. Customer is always right. Di nagmaka ni boss, kinamo kami ito. Nauwat ka mat ng tao. Yun, ano? Hindi rat na nabayad tropa. Walito god. Oo, kay kilala ko to. Hindi ko tayo pang ganso. Dinatanin nga totoo ka. Oo, na yun to. Iya, mabalik ako. Ayaw mo Oo, pagsulat ano nga ano, may print mo, mabalik ako. Lagi. Ano man din nila? Mabalik ako. Kapti. Ayaw, tatlo na, minteres nila ka na bayad na totoo. Ano nila, kapti. Balik lang kayo, mabalik ako. Taga ni Majis, papasahe ko lang para managmit. Duruan na kami guys. Susunod. Wala yun. Pag ginawas gawa sa ay susunod. Pambay din niya. Ano?
Madakala kay dili ka mabayaron, bro. Ay, nakapabalik na ako. Ayaw. Ala, Dala. sige. Sige, ala, sige. Upaga ka. Kita din niya. Sama-sama